Maaga pa lang umalis na kami dito sa Kainta patungo sa Metro Manila. Sa pagkakataong ito, bibili kami ng wheelchair. Isang kaibigan at followers natin, kababayan mismo ang sumulat sa ating page at humingi ng tulong. Naagara namang tinugunan ni Marissa USA na ating ding kababayan. Mahabang biyahe ito. Una sumakay kami ng jeep papuntang Santa Lucia at pagdating doon, sumakay naman kami ng LRT papuntang Recto. Siksikan ng mga araw na yun, kaya tiis kami sa pagtayo. Kapit lang, makakarating din naman tayo. Ilang minuto ay narating namin ang Recto at mula dito sasakay naman kami sa Dorotoyo Station. Papunta naman ng Bombang. Dito natin bibilin ang ating wheelchair. Sakay, lakad, ganito kami kung magmisyon. Walang kapaguran, aming tinitiis makatulong lamang. At sa wakas, eh ito na! At nakabili na kami ng wheelchair. Mula naman dito ay sumakay kami ng taxi, papunta sa Bacoor, Talaba. Medyo mahaba-haba, kaya nag-usap kami ng aming driver na papakyawin ko na lamang siya, balikan. Nang sa ganun ay hindi rin kami mahirapan ng aming sasakyan, pabalik. Nagmali lang sapagkat hindi klarado kung saan kami bababa. Kaya ang nangyari, lumagpas kami. Nagkaligaw-ligaw. Mahigit isang oras din kaming nagpaikot-ikot. Medyo nabagot na si mamang driver. Pero pinakiusapan ko na lamang. Huwag na siyang malungkot at ako na ang bahala rito. Siyempre, ganun naman talaga. Minsan, may hindi inaasahang pagkakataon. Ika nga, expect the unexpected. At ito na nga po, sa wakas, narating na namin ang Barangay Talabados sa Bacoor, Cavite. Ito na mga kaibigan, dito nakatira ang ating bibigyan ng surprise. Sa pagkakataong yun, medyo may challenge pa rin sapagkat hindi pala doon mismo. Lalakarin pa namin ang kanilang bahay. Nasa tabing ilog ito. Ilang minutes pa tayo papunta sa inyo? Hello! 15? Opo. Uy, matagal niya. Malayo. Matagal-tagal pa tayo. Ano na kasi doon? May dagat. Okay mga kaibigan, magandang araw na sa Visayas at Mindanao. Sa araw na ito, dumaan man tayo sa pinaka-challenging na biyahe. Mula Kainta, papunta sa Manila. Hanggang dito ngayon, nandito na tayo sa Talabadus upang ihatid ang wheelchair. Samahan nyo kami, huwag kayong mawawala. Chinaga namin lakarin ang makipot na daanan patungo sa bahay ng ating bibigyan ng wheelchair. Sadyang ganito ang buhay, tiis lang sa ngalan ng pagtulong. Kaya nakalanggas na ako trabaho. Sabi ko mamaya, babalik din ako sa trabaho. Pagkatapos sabi ko. Si Nanay Lisa ang kumontak sa ating page at siya ngayon ay kasalukuyang nagtatrabaho sa Paco upang makatulong sa pangangailangan ng kanyang apo. Kaya't sa pagkakataong ito, naging magaan sa kanya na natugunan ang kanyang munting hiling. Duha pala sira didi kasi naging palipat kay at nagyaon stone nga balay adto na may balay nga ano. Kalugaringon. Sira dili akin pa. Bali doon sila nakatira dati. Asa pa yung ano na yan? Oh. Ito sira naka-star. Ngayon bago lipat lang. Opo. Saan ginagamit itong mga bato-bato na ito? Kaya pala ito tinawag na Barangay Talaba. Dito ang source ng mga talaba na galing sa Cavite. Pagtatalaba ang hanap buhay ng mga tao rito. Ito ang larawan ng kanilang komunidad. Pangunguha ng talaba at pagbabasura ang karaniwang hanap buhay ng mga tao rito. At talaga namang napakadelikado sapagkat nasa tabing ilog. Kung tumaas ang tubig, peligro para sa kanila. Pero dahil nga sa walang masilungan, nagtitiis na lang sila sa lugar na ito. Sa pagkakataong ito mga kaibigan ay atin na pong bubuksan at ibibigay sa kanila ang ating sorpresa. May ilo na siya. Ay pwede na siya ibiyahe. Pwede na siya. So, at least ayan na mga kaibigan, nandito na po yung wheelchair noon. Ihatid natin. Sobrang napakalayo talaga ng lugar nila. Bayahin mo, ilan ang nilakbay natin. Mula tayo sa, nagpunta tayo ng Kainta, Maynila hanggang dito. Nagkaligaw-ligaw man kami. Pero kahit pa paano, naisaayos natin. So ang wheelchair pala, ang nagbigay sa iyo ng wheelchair ay ang kababayan natin na nasa Amerika, si Ma'am Marissa, USA, no? Isa siyang taga-Lawang din. Oo. So nung makita natin, ang naging daan nito kung bakit nagkaroon tayo ng wheelchair ay si Mother Lisa from Paris. Oo. So, ito. Dapat ang pipiliin namin is stroller. Pero palaki naman siya ng palaki at ito magagamit ko heavy duty kasi, no? Okay, so anong masasabi mo sa ano natin? Okay, anong ano mo? Maraming salamat po sa community. Para maka-ano ng wheelchair. Magbigay ng wheelchair kasi maraming salamat po ulit. So, ayan, naging daan po natin dito ngayon si Mother Lisa. Ano masasabi mo ngayon? Mama, Marissa, thank you po sa sa pagbigay mo ng wheelchair sa ako. Maraming salamat. Ngito na na-sponsor. Salamat. Naiyak na si Mother. Nang mabanggit niya ang salitang salamat, dito na tumulo at pumatak ang kanyang luha. Luha ng kaligayahan at saya. Sa pagkakataong ito, maipapasyal na ang kanyang pinakamamahal na apo. Maraming salamat kay Kabayan Marissa USA. Kahit papano, sa inyong munting kabutihan, malayo ka man, sa amin ay naipabot mo ang inyong munting tulong sa ating kababayan. At syempre nagpapasalamat kami sa Panginoon sapagkat kami ay ginamit para maging daluyan ng biyaya sa isa nating kababayan. Matagal na rin nating pangarap na ang mabigyan natin ng katugunan at pansin ang kanilang mga pangangailangan ay ang ating kababayan. At ito na po, bago man matapos ang taong ito, nais katuparan ang ating munting hiling na pasayahin ang isa nating kababayang Lawanganon. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sana po ay inyong nagustuhan ang kwentong ito. Kung sakali man, please follow natin Marissa USA. Ay mayroon po siyang YouTube channel. At syempre, Taong Galak. Ganun din po ay pakifollow din po ng page natin. Makikita din po ang ating mga charity mission. Sa muli po mga kaibigan, ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyo sa patuloy niyong suporta para po sa ating channel. Siyempre, sa iba pa nating mga kababaang mga kaibigan na nandyan at nakasuporta, katulad ng Team Ayuda, Team Budol, Team Pima, at siyempre ang Team Bornibol. At sa lahat ng mga pumindot ng ating membership button, maraming salamat po. Hangad ko na magkaroon tayo ng isang maligayang Pasko at maligayang taon sa taong darating.